Ngayon po ay araw ng Sabado at ang vlog po natin ngayon ay tungkol po doon sa drive. Maglilinis po kami ng aming barangay dito sa Sitio, Muzon. Ayan po yung kasama natin, mga tanod. Yan, nandito po kami sa boundary po ng Balit at Makabebe. Tapos po sa kanila yung ating camera. A few moments later. Yan, ito po yung ating mga masisipag na bantay bayan, ating barangay police. Ito yung aming kagawad dito, si kagawad Bari Kapulong. Ayun, may mali siya natin kayo, di saan tayo eh. Ayan, si kagawad Bari Kapulong. Yung nakapula na yon, yung nakamaroon. Yung nakaputi, si Sir Bernate. Ayan, ito ang bahay ni Sir Bernate. Si Bro Boyong. Yan, si Bro Boyong. A few moments later. Bob, good morning. Yan, dumating na po si Tresorero. Pwede nga li, deh koy. Po, tutulong po ako sa kanila. A few moments later. Hoy! Oh, Shal! Siya pala. Umabot ka lang daw. Oh, siyempre, ganyan mo. Oh, tagay tayo.
few moments later. Ito! Kita ko ka na maglakad, oh. Sandalan. Kami sa may highway. Kasama namin yung mga utility ng barangay, yung mga kababayan. Ano sa mga? Pero sila mamaya. Ito muna tayo. Tapos sa inyo yung camera. Perulya po eh. Perul. Ini gamit. Pare. Kesana eh. Oi. Hai kapam. Ha. A few moments later. Yun, nahatid grupo. Yung iba nandun po sa bandaron. Tapos yung iba dito makakasama kami. So time check tayo, 8:09 ng umaga. Medyo malapad po yung kanal dito, kaya kailangan po namin linisin dahil masyadong maraming lupa. May mga lupa na putik na. Ayan o. Ayan. Ayan, ganyan o kalapad ang kanal na yan. Marami yung putik. Mamaya na lang po. A few moments later. Yun, dito ko na po tatapusin yung ating video. At maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. At shoutout po sa mga kapatid po nating mga OFW. Sa naman po kayo panig nandoon, lagi po kayo mag-iingat. God bless po mga bro and sis.